Tingnan niyo ang Black Sea, malapit sa coast ng Crimea. Simula nung nagsimula ang occupation, ginawa ng Russian military itong stretch of water na ito na isang heavily guarded fortress na may overlapping layers of defense para malayo ang Ukrainian forces. Para mas mapalawak pa ang defensive perimeter, ni-hijack ng Russia ang Sivash offshore oil drilling platform. Pero hindi nila ito kinuha para sa langis. Nirepurpose nila ang rig into a forward military outpost sa gitna ng dagat. Nilagyan nila ang platform ng military-grade short-range air defense radars, kaya ang isang civilian structure ay naging early warning system. Sa Sivash platform, naging stall ang Russia ng powerful electronic warfare systems. Gumagawa ito ng massive jamming bubble para i-scramble ang GPS. Kapag sinubukan ng mga Ukrainian drones na pumasok sa threshold na iyon, nagba-blind ng shield ng kanilang navigation at nahuhulog sila mula sa langit. Dahil sa combination ng early warning radar at wide area GPS jamming, hindi na nag-function ang Sivash bilang oil rig. Naging isa itong Impenetrable Floating Fortress na nagsilbing ultimate shield ng Crimea. Tapos, noong April 6, inanunsyo ng Ukraine na ang Sivash platform ay completely destroyed na. Sabi ng commander ng Unmanned Systems Forces ng Ukraine, ang operation ay ginamitan ng massive deep-sea drone swarm attack. Pero may malaking mechanical problem sa kwento yan. Ang mga maritime at aerial drones ay umaasa sa GPS at communication networks na mismong dinidisable ng Sivash EW systems. Paano mo ipapadala ang isang swarm ng cheap remote control drone sa isang active electronic shield nang hindi nawawala ng connection? Habang ang official story ay tungkol sa drones, may lumabas na footage ng isang ibang projectile pagkatapos ng strike. Nagpakita ito ng isang high-speed missile na mabilis na dumaan sa Black Sea nung gabing nawawala ng kuryente ang platform. Hindi lang drones ang kumilos doon. Palihim nag-deploy ang Ukraine ng isang classified Western weapon na kayang i-bypass ang Russian jamming at iniwang defenseless ang Sivash platform. Ang weapon na responsable sa pag-clear ng path ay ang Swedish Saab RBS-15 missile. Ang pangalan nito ay Gungnir, na ang ibig sabihin sa Old Norse ay Magical Spear of Odin. Makikita sa chart na ito ang raw specs. May bilis itong Mach 0.9 at may dalang 200 kg warhead. Sa mapa, ang threat radius nito ay umaabot ng 300 kilometers mula sa coast ng Ukraine, kaya sakop nito ang malaking bahagi ng Black Sea at occupied land. Dinevelop din ng mga Saab engineers ang guidance software ng missile para maging versatile. Hindi lang ito para sa traditional naval vessels, kaya rin itong i-strike ang mga complex semi-stationary offshore structures gaya ng oil rigs. Dahil sa near supersonic speed at massive range nito, ang mga vital maritime outposts ng Russia ay biglang naging target. Pero hindi lang sheer destructive force ang dahilan kung bakit nightmare ang Gungnir para sa Russian defenses. Ang sekreto ay nasa internal navigation hardware nito na may electronic countermeasures o ECCM. Habang ang standard Russian EW ay nilulunod ang GPS gamit ang static, ang RBS-15 ay kayang mag-cut through sa jamming frequencies. Pagka-launch, pinuputulan nito ang reliance sa outside data at nag-guide sa sarili papunta sa objective, kahit jammed pa ang airspace. Ngayon, malinaw na ang timeline. Hindi drones ang unang pinadala ng Ukraine. Nag-fire muna sila ng Swedish missile sa jamming bubble para sirain ang Sivash EW hardware. Isa itong perfectly layered sequential strike. Nung na-disable na ng Gungnir ang invisible electronic shield, malaya na ang drone swarm na pumasok unencumbered at tapusin ang pag-destroy sa platform. Pinatunayan ng Sivash operation na kaya na ng Ukrainian forces na i-bypass at i-dismantle ang sophisticated electronic perimeters ng Russia. Ang pagkawala ng platform na yan ay isang severe tactical blow para sa Russian military command. Dahil nasa ilalim na ng dagat ang rig, ang primary early warning radar system sa Crimean coast ay permanently eliminated na. Tingnan nyo ang nangyari sa defense grid dito sa mapa. Ang overlapping radar coverage ay nag-evaporate, kaya nagkaroon ng malawak na undefended aerial corridors mula sa Black Sea papunta sa occupied mainland territory. Sa pag-snap ng Black Sea Shield, pinakita ng Ukraine na kahit ang pinaka-isolated na deep-water assets ay vulnerable na sa precision strikes. Para sa Kremlin, ang pagdating ng mga missiles na ito ay isang massive miscalculation on a global scale. Ang initial invasion ay ginawa para i-intimidate ang mga European nations. Pero ang nangyari, napilitan ng Sweden na iwanan ang over 200 years of strict military neutrality.
Dahil sa threat, mabilis na nagpivot ang Stockholm at pumasok sa NATO alliance. At ang military support nila para sa Kiev ay lalong tumindi. Ang nagsimula noong 2022 bilang basic shipments ng anti-tank weapons ay naging transfer na ng highly classified long-range RBS-15 anti-ship missiles. At hindi lang yan, may plano na ang Sweden na mag-deliver ng up to 150 advanced Saab Gripen fighter jets sa Ukrainian Air Force sa susunod na decade. Bukod dito, ang defense officials ng dalawang bansa ay nagtutulungan na para mag-design at mag-develop ng brand new long-range weapon systems. Sa huli, ang destruction sa Black Sea ay symptom lang ng isang mas malaking strategic failure. Sa pagtatangking isecure ang borders gamit ang dahas, hindi sinasadyang nakalikha ang Russia ng isang technologically superior adversary na mag-aarma sa kanilang mga kaaway sa loob ng maraming dekada.